Day. Nindutan ko. Hmm? Day. Yan, mga unta dito sa heritage. Okay. Size. Pareho sa kuha. Oo. Unsa man siya size? Sa man 7? 7 man ko day. 7? Okay. Ay, 7 man ko. 7 and a half. May mga sequins. Mag-looking me for a dress. Yeah. Mga pagda. Yeah, barato ro day, $49.99, $50. $200 Mm. Ito man Miss Baby plain. Uy, magin-ani ra ba? Mm. Simple design. Kung pang ano namin mamayang gabi. Gutom na eh. O, tinula Ay, tunula. Ayun, tinula. Ay lang ng sinigang cake. Tinulang manok. Igado. Manok ba yan? Yes. Ito ng manok. And this is the sinigang na baboy. Okay. Gusto ko munggo. Tinula lang ako kay mas... Munggo at saka kanin. Kaya ang sinigang aslom. Unsa man ni siya? Diba? Kayo nga. Gusto ko yung tinula hindi aslom, no? Tainga. Hindi na. Kasabot kay ba yan? aslom? Yes po. Malambot? You understand what's aslom? Also. Asim. Asim, okay. Tikman ko nga. Okay. Sige po. So, munggo and eto po sa inyo. Or eto lang. Munggo, Mango. kanin at saka For here po. For here. for here, yeah. We're gonna eat here. Nakatikim ka na. Thank you, guys. There you go. Enough na. Oh, sa tagsat kaon ani. Dessert time. Kasaba.